good morning. So, it's Christine and welcome po sa ating channel. So, today magluluto tayo ng humba. And itong humba nito, isa to sa favorite namin na kainin. And ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ko siya niluluto na ang sarap. So, simulan na natin. Kanina napakita ko na sa inyo na ito lahat ng ingredients natin. And ito yung salted black beans natin na ating hinugasan kasi gusto kong nakokontrol ko yung lasa ng ating humba. So, una, maglagay na tayo ng oil. Maliit lang yung ating pan kasi konti lang din naman yung ating lulutuin. Unahin natin yung ating garlic. Sunod natin yung ating onion. Hintayin natin na mag-translucent yung ating onion bago natin ilagay yung ating karne. Ang binili natin na karne is kasim. And pinili natin yung may taba kasi yung taba yung ating kailangan natin ng taba sa pagluluto na ito. So, importante na mahugasan ng mabuti. Sunod, ilagay na natin yung ating karne. Lagyan na natin ng toyo. Tansahin lang natin. Suka. At yung ating tubig. So, diretso na ito. Hindi ko siya tinakpan, no? Diretso na itong ating paminta. So, ang ginagamit ko dito is whole peppercorn, yung buong paminta. Tapos, dinikdik ko lang ng konti and then yung ating laurel. After nya, na malunod ko na lahat, kailangan natin siyang takpan para mabilis siyang maluto. So, ayan na siya guys. So, ilalagay ko itong aking black beans. So, ngayon, lalagyan na natin siya ng sugar. So, kukuha tayo ng siguro mga 2 kutsara na asukal. Hagrid, hinaye! So, eto guys, ang maganda kasi sa brown sugar is magka-caramelize kasi siya. Kaya tingnan nyo yung itsura ng sabaw. And ang gagawin natin dito is kailangan natin itong ipa-dry na talagang magsisimmer na talaga siya. Tapos halos wala na yung sabaw niya. So sa stage na to guys, na nakikita nyo, medyo malapit na siyang mag-dry. Kailangan yung halu-haluin palagi para talaga even yung lahat ng karne na magkakaramelize siya, tapos talagang maano yung lasa talaga nung sabaw. So, importante na halu-haluin parate. May sabaw ba to? Sinadya natin guys na itong taba kasi siya yung maglalabas ng oil, kaya pinili natin yung karne na may taba. So, nakikita nyo yung lalabas yung oil pag medyo nag-ano na yung ating sabaw. Nakikita nyo, lumalabas na yung oil niya. So, yan na yung ating signal na yan na pwede na natin siyang kunin or luto na siya.
So, yan yung gusto nating ma-achieve na texture niya na nag-caramelize siya at the same time, lumabas na yung oil ng mga fats ng karne. So, ganun na siya kasimpleng gawin, guys. So, I hope you guys enjoy and sana itry nyo din yung ating recipe today. And please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video, guys. Happy eating! Bye! So, ito yung actual natin nakakainan, guys. Ito na yung ating humba and then yung ating rice. So, let's eat!